Cut off na, nandito na kami sa kusina. Cut off na eh. Ano ba yan? Wala na. Wala na. Sayang, wala laman plastic namin. Ito na buto natin. Baka may sabon pa dyan. Nako, wala na po yatang aabutin. Wala na. Lamisa na lang. Nabasa pa naman kami ng ulan. Dalhin namin lamisa. Wala na. Malaking awas na. Wala na. Kayo ba ba? Lamisa na lang. Pati sa isa na. Janin ko naman. Ano ka kung nata yung sabon? Ano ka Janin? Madulas pa yung sabon doon. Ah, plastic. Wala na yung laman. Wala na. Doon na lang ako kuha sa inyo eh. Meron pa. May abutin pa. May butin pa ba? Plastic. Sabon lang. Kahit sabon. Sabon na lang ha, sabon. Sabon. Kahit sabon. Kasi balak po namin bukas po itong kalahati. Hindi pa lang ang lupi, kahit sabon na lang po. Ilaw. Sabon na lang. Sayang din. Sabon. Ito po, bawang. Kuha na lang po kayo. Ate, sabon. Wala nang laman. Magkusot na lang. Ay, laman. Isulod nyo dito yung isang bawang. Bag mo. Ito, pupunuhin ko ito sana eh. Kaya nagdala akong bag eh. Wala na pala. Bawang. Ayan. Huwag na lang kamatis. Wala na po. Ayaw mo ng kamatis ko. Ayan, te. Wala. Ay, sabon. Salamat. Tataabot ako sa sabon eh. May sabon na ka. Wala na. Bye-bye na. Uwi na kami. Uwi na kaming luhaan. Tayo lumuha, may kaunti ka ma. May itlog ako dalawa. Paano ako ba? Lang ni isang sabon. Sabon ako doon sa anak ko. Maria. May itlog naman kayo eh. Meron din kayong talong. Wala na. Kompleto na. Oo, torta. Sabon na lang. Sabon na lang to sa itlog. Goy! Tara, Goy! Sabon sa itlog, sa talong. Bawin na lang bukas. Kami yan, lapit-lapit na namin. Nauhuli pa kami. Kuya, wala na. Patok na. Bukas, alas 2 madaling araw, andyan na kami. Sila na kami. Lapit natin. Ito na lang. Wala kami naabutan. Paano lapit natin? Tayo pa yung nauhuli. Inaantay ko kasi kayo ang tagal-tagal nyo eh. Sabi nga ni Rooney, puntahan mo. Bukas maaga. Madaling araw, ando na tayo. Huwag naman. Bata mutulo pa yung laway. Magdala tayo ng foam, dyan tayo matulog o sa gilid. Goy! Yung malalayo na Maria. Maria ang buhay ito. Ayun si Kuya. Walang nakuha. Bukya. Natutulog kasi tayo sa pansitan eh. Uwi na kami ay. Sabon. Hindi. All white na. Dress in white na. Kagigising ko lang eh. Tagal-tagal ninyong gumising eh. Ako kanina pa. Bukas bumapon, maaga tayo. Ba, dito. Natin tayo pa yung nanguhuli. Manghugas mga plato. Ito, salamat. Ay nako, wala kaming naabutan. Ang daming din.
Daming di nakakuha. Hey guys. Pipila kami sa community pantry. Mga tirador ng ito na. Huwag niyo ubusin na. Mga tirador ng community pantry. Oh, hi Wilma. Okay lang yun. Huwag mo ubusin na. Nakoy, pa-vlog ko tayo. Nagdadala ba kayo sako? Oh, si Digoy. Digoy, hi sa camera, Digoy. Hi. Ito, mga tirador kami ng community pantry. Nag-aabang kami kung saan yung nag-community pantry. Nakakapagod. Takbo. May dala kayo plastic? Wala. Ako wala. Baka meron ka extra dyan. Wala. Ay, sarap. Kaya mo awa ko lang sa kanan. Si kuya may bag eh. Sigurado. Sabi niya, palis kami. Sabi niya, hindi ka dun. Ay, Diyos ko. Kung ano yun, matira yun na sa atin. Ang haba ng pila, oh. Dami na palang tao. Ay, Kahit bagyo. Okay. Sana may yung bigas ba yung maitim? Tapol? ako na ako. Yan ang Mayroon ba? Red rice? Oh, hindi yung black rice. Ano yun? Malagits daw. Oh, yan ang gusto ko, halo ko sana. Malagit na yun? Malagkit daw yan eh. Si ate, ando na. Nauna na si ate, oh. Kanina pa yun. Oo. Ay, may mga ano sila. Meron sila, oh. Ang dami, oh. Baka pagdating natin doon, lamisa na lang. Kahit hindi isa, lamisa na lang. Hatiin na lang natin yung lamisa. Talong kailangan namin eh. Sa amin hindi kasi may talong na. May talong na. Dami pala dito. Oo nga, no? Baka pagdating doon, wala na. Hapon sa simbahan. Ay, gano'n. Ito na, may dala ng bag. Isa na alak ko eh. Puyusa lang, puyusa. Alam mo yung puyos? Diyan ako, teka lang. Oh, sige, kumakan. Dalan mo ako sa ako, Wel. Oh, Digoy, dito ka lang, Digoy. Ikaw, uwi. Wala na. Dito tayo sa kanila, pati ito tayo. Sayang naman pila namin, wala kami maabutan. Haba ng pila. Oh, salita ka na. Naubusin mo yung community. Upload ko to sa YouTube. Walang iyo. Oo nga. Nakasubscribe ka na ba sa akin? Ayun po kami ubutan. Oh, Nakita mo ba yung nakikita naman kita. sa Oh, YouTube? kaya lang parang ba't di kita ma-comment? Ba't gano'n? Eh, siyempre, wala ka account. May account ka ba sa YouTube? Ay, wala. Oh, hindi ka pwede. Ay, salamat! To the rescue talaga to si Will. Salamat. Ay, sa YouTube. Okay lang, sikat tayo. Wala. Kasi ipalit yung mukha natin sa tapat. Hayaan mo yan dyan. May itlog. Uy, Digoy! Hindi ka pinakuha doon, Digoy? Silatan yung mga kasi yan, Wilma.
Ulan na, wiga na. Ang tibay ni Digoy. Ayun, may panghugas lang plato. Bote, meron. Wala. Ang dami kong hugasin. Tapos yung ano, sabon. So, dami kong labahin eh. Hindi pag senior kasi na dami na Dalawa. silang dalawa. Dalawa sila eh. Wala, plastic. Nandun na si ate. Siya, hindi ko pa nakikita siya. Si Sonia? Sino? Ay, may panghugas plato. Sana umabot sa atin. Ayan, eh. Aga-aga eh. Isang dishwashing. Aga-aga nito. Hindi naman pasok. Patingin nga. Parang wala na. Parang wala nang laman. Eh. Wala na. Wala na kaming mabutan. Nagpakabas. Nagpakabasa pa kami pira dito. Wala na pala. Ang lapit-lapit natin. Tayo na upo. Tagal-tagal nyo kasi. Nantay ko kayo eh. Silip-silip pa nga kita. Kumain pa kasi ako. Meron pa siguro tayo. Yung sa huli siguro wala. Kahit dishwashing lang. Isa na lang daw. Na, sarado na daw. Pasara na daw. Wala na daw laman. Kasi makakarating sa amin. Halika Digoy ah. Pila-pila pa talaga to si Digoy ba?